welcome to my YouTube channel Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching. Hi guys! Amazing day! So, ngayon, ako pa ito binili. Last May? Ay, no, March. March ko pa ito binili. So, ngayon guys. Unwrap na. Sige, gamitin ko na siya. How can I open this one? Okay. Ayan guys. Ayun guys. Ang galing. O, diba? And this one. Let's install it. Paano ito lalagay? Kasi ganyan sa hawakan. Parang kulang ito rin. Ay, ito guys. Ito dito. Itong kalahati. Ayan. Tapos, ang pinuntuan. Ayun. Itong kalahati. Dito, ano kung simple na kaya kasi ang pagpil.
guys, ayan mo natin. Eto, dito pa. Kasi, ang kagandahan sa kanya guys, may pang cover siya. Ayan, cover ito. Tapos, pwede matanggal yan. Then, ito pa natin. Yan, balikan. Balikan natin dito guys. Yan guys. Ito, adjustan mo na siya. Kasi dalawa. Dalawa yung maliit. Sa taas.